G2 beauty product. So ato mag-start na ko butang og tambal kana ginasuklayan ako mo ginasuklayan ako siya sa akong buhok. Suklay. So ang amoy niya di ay is citrus. Medyo halang siya sa mata ug sakit siya sa anit. Legit. So kana siya sarili siya punta kay mahal kay sa salon guys. As in para magkatidad siya og 800. So nag-array na lang ta. Anyway, gipalit din ako niya siya sa Wawa, ang tambal. So nakatala lang dito sa mga tindera kung isang tambal ang pang brazillian. Tagdo lang na nila. So kana, at gusto dito siya sa matagasong na tawag ako kay Cholo. Kaya doon ako kaya. And then, kana doon nagpa-apil-apil ko doon na siya nagpabutang ko siya tambal. So ginaplan siya na kayang bumok diri. Then next, kami na blower. Electric pan. Koy blower guys. Ito bang sa electric pan. Ano siya after na guys 45 minutes. Then pag-uga, kami mag-tension ko. Ako ang buhok. Ay para mag-lock in ang mga tambal na ito ang gibutang. So yan sa contrast. Sariling sigat ng gibta kay para katitid ta ahat. Ito na. Tension ng jig. So, anak akong buhok, bukan awa. Na, kinky kaayo. So, maganda na siyang result, guys. Na, sino ko dyan. So, medyo na, ang mga dry, ang mga radialized na ko na buhok. Okay. So, ginamintay din siya for, ay,